ubos din na palabas. Tayo! Sinang ka ng nadalang, si usaong ispilaan, siya din ka man amaon mataguan. Iko'y kasing nadayon ng eskwela, biyak mo'n sumabali, binadas mo'n lumawas silabi, at di ba'y masumusumo, inigaw yun. Alright, here we go! Bookhouse candies kuwan, iyan ka ng ispilaan, umas asok din lapis mo, fortune niya Malboro-Lights, kulaingan din arak siyan maisuro. Gitsa tayo! Nakadanon kan amadan at iningwan, amon sikat na kung nakana itong di pang eskwela, napaay si ama inakan siya. Alright tayo everybody! Bookhouse candies kuwan, diyan ka ng ispilaan, umas asok din labis mo, fortune niya Malboro-Lights, kalaingan din narak siyang manisuro. Bookhouse candies kuwan, diyan ka ng ispilaan, umas asok din labis mo, fortune niya Malboro-Lights, kalaingan din narak siyang manisuro. Din arak siyang maisuro. Bookhouse candies kuwan, diyan ka ng ispilaan, umas asok din lapis mo, fortune niya Malboro-Lights, kalaingan din narak siyang maisuro. Kalaingan din narak siyang maisuro. Yes, once again, we are the plan for the vibe to the hill. Tamang-tama ang timpla. Thank you very much for having us here. Mabuhay! Okay, a round of applause to Blend 45.